Okay, so types of business taxes tayo, no? Ayan. Types of business taxes. Um, generally kasi, no, yung mga business dito sa Pilipinas or mga taxpayer no, dito sa Pilipinas, eh, meron silang binabayad na taxes. Like yung, um, eto yung mga major taxes na binabayaran nila, no? Income tax na tinatawag, no? Income tax, which is, ang income tax, no, tatlo din yan, eh. No, di ba tatlo din yan? We have final income tax na usually uh, pertains dun sa mga certain passive income, no. Next, capital gains tax. Um, basically, pertaining naman sa mga certain gains on sale of capital assets, no. And, regular income tax no so basically uh, ang mga tinataksan under regular income taxation scheme ay eh, yung mga income na hindi subject sa final income tax and hindi subject sa capital gains tax oh. ayan so kung gusto niyo panoorin yung overview ng income taxation schemes wherein may pahapyaw ng final income tax, capital gains tax, and regular income tax, no? So, consider watching, no, yung ating um, taxation playlist, no? Ayan. So, major taxes na binabayaran ng mga taxpayer, no? Income tax, una, and pangalawa, yung tinatawag nating business tax, no? Which is yung um, topic natin today, no? Ayan. So, kapag business tax, tatlo din siya, no? Ayan. Tatlo. Pag income tax kasi, tatlo rin, no? So, pag business tax, eh, tatlo rin. Ayan. So, una, value added tax. Number two, percentage tax. And number three, excise tax. No? So, again, ang mga taxpayer dito sa nas, no? Ang mga nagnenegosyo dito sa Pilipinas, no? um, ito yung mga taxes no or ito yung mga major taxes na kanilang binabayaran sa ating government no una income tax and pangalawa business taxes no it can be vat or percentage tax or excise Ayan. so unahin natin yung syempre yung number one, um value added tax or vat no Ayan, vat So, malamang familiar na familiar na kayo sa VAT, no? Yan, sa VAT. Familiar meaning um, nakikita nyo na siya, no? Or minsan nyo na siyang nabayaran. Yan. Kasi kapag bumibili kayo sa, halimbawa, sa mall, no? Pansinin nyo yung resibo nyo, may nakalagay doon na VAT. No, kaya kahit uh, kayo, no, na hindi pa naman kayo totally nagnegosyo or mga estudyante pa lang, eh, nakakapagbayad na kayo ng VAT. No? Nakapagbayad na kayo ng VAT. Ayan. So, meron tayo ditong example ng resibo. No? Ayan, resibo. Uh, pakita ko na lang sa inyo, no? Just in case lang dun sa mga hindi pa totally familiar, no? Or baka familiar na. Hindi lang alam. Kung hindi lang alam, na VAT pala yun, no? So, eto. Meron tayo ditong resibo. I hope nakikita nyo sa screen. So, dito na lang banda, no? Ayan. Ang resibo ay galing kay... I hope na mabasa nyo class, no? Jollibee Foods Corporation. Ayan. Ayan. Zoom ko na lang pala. Ayon tayo mahirapan. Ayan. Jollibee Foods Corporation. No? Ayan. So, siya ay VAT registered. No? So, si Jollibee Foods Corporation ay VAT registered taxpayer. Kasi nakalagay sa kanyang resibo, eh. VAT reg. So, meaning VAT registered siya. Meaning, liable siya sa value-added tax. No? Liable siya sa value-added tax. Liable siyang magbayad ng VAT kay BIR. Ayan. So, makikita nyo ito yung resibo. Ayan. So, nakalagay dito. 12% VAT included. No? 12% VAT included. So, ayan, no? May 12% VAT. Ayan, no? 15.31 pesos. No? 15.31 pesos. So, nung kumain, kumbaga, no, resibo kasi namin ito eh. No? Nung kumain kami sa Jollibee, ayan, yung binayaran namin sa Jollibee ay may kasamang value added tax na 15.31 pesos. No? So, consumer kami, nagbayad kami ng VAT. Nagbayad kami ng tax. No? 15.31 This serves as your official receipt. Ayan. This serves as your official receipt. Ay nakalagay sa resibo. No? So, ito ay official receipt. Official receipt. So, plus, no? I hope, tandaan nyo pa yung ating source documents ng basic accounting. No? So, basically, pag sinabi kasing official receipt, no? You issue official receipt kapag ikaw ay nagre-render ng service sa iyong mga customer no official receipt so sa case na to dahil official receipt resitto uh, service no yung pin provide ni Jollibee Foods Corporation so ayan no yung burger tapos ito yung mga items spaghetti, coke, ayan to at burger steak ayan so servicio no Nag nag-render ng service sa amin si Jollibee Foods Corporation. So, sa side niya, o sa perspective ni Jollibee, ito ay revenue. No? So, ano yung service? Service para masatisfy, basically, no, yung cravings. No? Cravings sa pagkain ng mga customer ni Jollibee. So, yun yung kanyang servisyo na um, offer sa kanyang mga customers. No? Ayan. Sinasatisfy niya ang hunger and cravings. So ayan again uh, at Jollibee Foods Corporation siya ay VAT registered official receipt kasi service no and may kasamang VAT no ayan. kami ang nagbayad as consumer So what is VAT no what is VAT ayan. so class meron tayo ditong discussion actually ng value added tax no pero yun ay more of ano um basic accounting side lang no very basic accounting side ng VAT. So, itong discussion na ng VAT, ito na yung pang business taxation talaga. No? So, more of taxation side na talaga itong VAT na pinag-uusapan natin. What is VAT? Okay. VAT is a form of sales tax. No? Form of sales tax. So, kanina, no? Mapansin nyo, doon sa resibo ni Jollibee, sales tax kasi sa perspective ni Jollibee ito ay sale no sale of service so VAT na nakabase sa sa kanyang sale no ayan it is a tax on consumption levied on the sale barter exchange or lease of goods or properties and services in the Philippines and on importation of goods into the Philippines ayan class no generally kasi may nabanggit importation no generally kapag nag-iimport ka no nag-iimport ka ah uh, you are liable sa vat no may business ka man or wala no may business ka man or wala basta nag-import ka you are liable sa vat no generally ayan importation of goods into the philippines so pag importation you purchase goods tapos yung supplier ng goods mo ay nasa labas ng Pilipinas. Ayan, so kahit may business ka or wala, the moment na ikaw ay nag-import, uh, liable ka sa VAT. No? Kailangan mo magbayad ng value added tax. It is an indirect tax, class, no? It is an indirect tax which may be shifted or passed to, on to the buyer. Transferry or lessee of goods properties or service. No? So, this is an indirect tax. Meaning, pwede niyang ipasa, no? Pwede niyang ipasa yung burden, kumbaga, no? Sa kanyang buyer. No? Example, eto, yung resibo ka na, no? Jollibee. Ayan, Jollibee. So, ayan, no? Resibo ng Jollibee. Konting zoom. Para mas ma-emphasize ko, no? Ayan. So, dahil si Jollibee, ay nagkaroon ng revenue kasi official receipt, nakabenta siya sa amin, eh, meron siyang sales tax no, na dapat ibayad sa ating government. Ngayon, dahil ito ay VAT at ang nature ng VAT, no, it can be shifted or passed on to the buyer. So, si Jollibee, eh, ipinasa niya sa amin yung VAT. No? Kami ang pinagbayad niya ng value-added tax. kami ang nag-shoulder ng vat ni Jollibee. No? so meaning nung nagba pagbayad namin kay Jollibee, so yung 15.31 doon eh ibabayad naman ni Jollibee kay BIR, Not to be exact, kay government. Ayan. So, I hope, class, no, nai-imagine nyo kung paano nangyayari yung, or paano yung payment ng VAT, no? So, ganun. Yung VAT na binabayad natin sa ating mga resibo, ang gagawin ng mga Um, seller ng goods or services, yung VAT na yon ay eh, yun yung ibabayad nila kay BIR. No? So, sa case na to, sa benta between Jollibee and sa amen, so yung 15.31 na portion ng binayad namin, eh dapat yung i-remit ni Jollibee kay BIR. No? So, ganun yung um, ating uh, VAT. No? Pwede siyang ipasa sa buyer. No? Pwede siyang ipasa sa buyer. Kaya kahit kayo no, kahit kayo mga estudyante pa lang, aspiring CPAs no, eh nagbabayad na rin kayo ng tax no, baka hindi niyo lang alam. And 'yan yung example no, value added tax. So, VAT registration, we have mandatory registration and optional registration. Ayan. So, basics of VAT, no, very basics of VAT for taxation purposes. So dapat um, alam nyo no, yung tinatawag nating mandatory and optional registration. Ayan, kung tandaan nyo pa kanina, no? So, pansin nyo kanina yung Jollibee Foods. Makikita nyo sa mga resibo nila, no? Palakita. Ayan, eto dito na lang makikita nyo sa kanilang mga resibo kung siya ay VAT registered or hindi. So, sa case na to, Jollibee Foods Corporation is a VAT registered taxpayer. Kasi nakalagay sa resibo niya, oh, VAT registered. VAT reg, no? Ibig sabihin ng VAT registered. So, another example ng resibo, eh, ito. No? Ito. Um, may resibo na naman akong na panibago dito. Ayan. I hope, basa nyo, no? Ayan, basa nyo. So, this time naman, ang provider ay si L LGEM, Furniture Trading. Ayan, siya yung nagbenta. No, nagbenta sa akin. Ayan, nagbenta sa akin. So, pansin nyo, sales invoice naman ang ginamit niya, no? Tapos itong Jollibee, official receipt. So, basically kasi, kapag official receipt, again, sale of service. Kapag you sell goods, nagbebenta ka ng may paninda, no, meron kang paninda, meron kang inventory, hindi dapat official receipt ang iyong ibibigay. Dapat ang ibibigay mo sales invoice, no? Sales invoice. Ayan. So I hope no na recap natin yung ating basic accounting. So kapag official receipt, that is proof of sale of services. Kapag sales invoice, that is proof of sale of goods, no? Sales invoice for goods. Official receipt for services. Ayan. And pansin nyo, no? Yung LGEM furniture compare kay Jollibee. Si Jollibee kasi VAT registered. Itong isa, hindi siya VAT registered, no? Non-VAT. No? Non-VAT. So, dapat alam natin, class, no? yung pagkakaiba ng dalawang yan yung kailan siya VAT kailan ba masasabing VAT registered at kailan non VAT no yan yung pag-uusapan natin dito sa VAT registration basically so another resibo o oh, talaga para mas ma makumpar kumpara na natin lahat no another resibo so ito ayan dito na lang ay hope kita nyo class no medyo nakasum naman kailangan natin pakita to para mas ma-emphasize no yung mga discussion So this time naman, Walter Mart Supermarket ang provider ng goods, no? Siya ay VAT registered din. No? VAT registered. Tapos, ito ay sales invoice class, no? Ito ay sales invoice. Kasi ito ay sale of goods. No, kaya sales invoice ang initiative ni Marker ni Walter Mart Supermarket. So, ito yung ating objective. No? Kailangan nating malaman kailan masasabi or kailan magiging VAT registered ang isang negosyo at kailan siya magiging non-VAT registered. Kasi may pagkakaiba yung dalawang yan. No? Ayan. Kapag ang taxpayer natin ay VAT registered, meaning, liable yan sa VAT. Required yang magbayad ng VAT sa ating government. Required yang magbayad ng VAT sa BIR. Ayan. No. Kapag non-VAT, hindi. No. Kasi kaya nga non-VAT eh. So meaning, hindi siya liable sa VAT. No. Non-VAT registered. So yan yung ating sasagutin. Kapag may negosyo ka, kailan ka magiging VAT registered? kagaya nito, itong dalawa. And kailan ka magiging non-VAT registered katulad nito? No, yung resibo sa gitna. Yan, kasi non-VAT siya. Yan yung ating pag-uusapan dito sa topic natin na VAT registration. VAT registration. So, I hope class, no? Nagets nyo yung pinupunto ko dito no sa ating discussion. Kasi ito yung very basic kung ba no ng VAT. Kasi yung mga susunod na topic natin, kailangan mo ng understanding ng mandatory and optional registration. Okay, unahin natin si VAT mandatory registration. Pag sinabing VAT mandatory registration, so from the term mandatory, meaning mandated ka ng ating batas, no? Required kang i-register ang iyong negosyo, ang iyong business as VAT taxpayer na katulad nung sa resibo kanina na may nakalagay na ito, VAT reg tin. no? Ayan. Okay. Required ha required, no? Pag VAT mandatory. You are required to register as VAT taxpayer. Number one. Any person or entity who in the course of trade of his trade or business sells barters exchange leases or goods. Oh sorry. Leases, goods or properties. And render services. Subject to VAT. If the aggregate amount of actual sales or, sorry, actual gross sales or receipts exceed 3 million, no? Gross sales, pag sinabi natin gross sales class, no? Uh, sale, of, sale of goods, no? Kaya nga sales eh, no? Sales of goods. Sales invoice. Kapag sinabi receipt? receipt, uh, services naman yan, no? Sale of service receipts. Kaya nga official receipt, no? Ayan. So pag ikaw ay may negosyo, no? Kasi yun, yun, yun naman ang ibig sabihin nito eh, no? Any person or entity who in the course of his trade or business. So kapag ikaw ay nagnenegosyo at yung aggregate amount of actual gross sales mo, kung ikaw ay seller of goods or gross receipts, kung ikaw ay seller of service, exceed 3 million. So kapag lumagpas siya ng 3 million, pesos, no? 3 million pesos. Ayan. So, kunyari, ikaw may negosyo ka ngayon, tapos lagpas 3 million na yung benta, no? Lagpas na yung 3 million gross sales mo, no? Ayan. Required ka na, no, na mag-register as VAT taxpayer. Required, no? Ayan. 3 million. Ito yung VAT threshold natin, no? 3 million pesos. <coughs> kapag lagpas dyan, required na as VAT. No? Number two, radio and or television broadcasting companies, no? whose annual gross receipts of the preceding year exceed 10 million. So, ito yung sa case class, no? ng mga uh, broadcasting companies like yung GMA, TV5 network ABS-CBN no iba yung kanilang VAT threshold kasi sila ay radio and television broadcasting and take note no nakabase sa preceding year so nakabase sa nakalipas na taon no do not i think type typo to no dapat ito ay exceed typo to no exceed hindi dapat to ano ayan ulit na no? ulit klas ha may typo radio and or television broadcasting companies whose annual gross receipts of the preceding year exceed 10 million pesos ayan so kapag lagpas 10 million pesos no at the radio broadcasting or radio or television broadcasting company like GMA TV5 ABS-CBN ng gross receipts ng preceding year meaning kailangan nilang mag-register as VAT taxpayer no ayan And number three, a person required to register as VAT taxpayer but failed to register. Ayan. So example no ikaw, meron kang negosyo na tinayo mo nung 2020. Ayan, 2020. Tapos yung nung 2020, lagpas ka na pala sa 3 million pesos, no? Na VAT threshold yung gross sales mo, pero hindi ka nag-register. No. Ayan. Ito yung sinasabi ng number 3, no? Ayan. A person required to register as VAT but failed to register. Ayan kaya lang, pag nag-register ka na ngayon, kumbaga late mo na i-register yung business, eh, may mga penalties na yan. No? May mga babayaran ka ng penalties for late registration. Okay. Again, pag sinabing VAT mandatory registration, so ikaw ay mandated. Mandated or required required ha ayan next natin vat optional registration kapag vat optional so from the term option meaning at your option no meaning pwede mo siyang sundin pwede mong hindi sundin kumbaga pag vat optional registration pwede kang mag-register as vat taxpayer, pwede rin namang hindi. At your choice, no? At your choice, at your option, no? At the option of taxpayer. So, <coughs> number one, any person who is VAT exempt or not required to register for VAT may elect to be VAT registered. No? So, example, ikaw meron kang negosyo, bago pa lang, no? Bago pa lang. Halimbawa, um, one month ka pa lang nag-ooperate. No, one man ka pa nag-ooperate. Pwede ka na bang mag-register as VAT taxpayer? No. The answer is yes. Pwede naman kahit hindi ka lagpas ng 3 million kasi may tinatawag tayong VAT optional. So at the option of taxpayer. No, at the option of taxpayer. Ayan. Pag sinabi kasing mandatory, talagang required ka na, no choice ka na but to comply. Kasi kapag bat mandatory at lumampas na ng 3 million yung gross sales or receipts ng yung business, no choice ka na but to register as VAT taxpayer kasi siya ay required. No? Pero kung hindi naman lampas, kunyari meron kang negosyo, isang buwan pa lang, kang nag-ooperate, tapos ang gross sales mo, is kunyari um, ano pa lang no kunyari 800,000 pa lang no ah sorry not 800,000 masyadong malaki gawin nating ano lang um 250,000 pesos ayan 250,000 pesos kailangan mo na bang or required ka ba mag-register sa VAT kapag ang gross sales mo 250,000? The answer is no kasi hindi ka palagpas sa 3 billion threshold. Pwede ka pa ba mag-register as VAT kahit 250,000 lang yung gross sales? The answer is yes. No, kasi tawag natin doon VAT optional. No. VAT optional. Pwede ka mag-register as VAT, pwede rin namang hindi, no. Ayan. Number two, a franchise grantees of radio and or television broadcasting companies no? was annual gross receipts of the preceding year do not exceed 10 million pesos. Ayan. No? Kasi diba class, kapag mga radio and television companies, kapag lagpas sila ng 10 million, gross sales of the for the preceding year then mandated na sila mag-register as VAT no Ngayon kung hindi naman nagpas ng 10 million pwede pa naman sila mag-register under VAT pero hindi na sila required no hindi sila required optional lang no optional This option once exercised shall be irrevocable no so hindi na siya pwedeng baguhin Ayan. So I hope um, class, no? nakita nyo na yung pagkakaiba ng mandatory and optional registration. Again, kapag mandatory, required. Kapag optional, uh, you have the choice no, to register or hindi. No? Kailan required? Kapag yung gross sales or receipts lagpas 3 million pesos. No? Kung radio and television broadcasting companies, gross receipts of the preceding year, dapat lagpas 10 million pesos. No? Ayan. So, I hope, class, no, na gets naman si mandatory and si optional registration. Ngayon, babalikan natin, no, yung mga sample ng resibo. I-analyze natin, no. Ayan. Bakit sila naging VAT registered or bakit yung isa ay non-VAT? No. Ayan. Okay, dun muna tayo sa mga VAT registered. No? So, sa tingin nyo, bakit to naging VAT registered? Jollibee Foods Corporation is VAT registered. No? Malamang, yung gross sales nito, lagpas 3 million. No? Eh, ang laking company na to, eh, Jollibee, Jollibee Foods yan eh. No? So, dami ng, ang dami ng Jollibee sa buong Pilipinas. No? And even sa labas ng Pilipinas, meron na to. No? So, virtually certain talaga, no? Na yung gross sales nito, lagpas 3 million pesos. Kaya siya VAT registered, no? Ayan. Ay, hindi ko na sorry. Next natin, um, eto yung kanina yung sa Walter Mart, no? Walter Mart Supermarket. So, yan, may baka diba may mga Walter Mart din sa mga lugar nyo, no? <laughs> Ayan. Walter Mart. So, ito, Kalamba Branch. And ang Walter Mark Kalamba ay VAT registered din. So, bakit kaya, no? Maaari, no, yung kanyang gross sales, gross sales ni Walter Mark, lagpas like 3 million. Kaya nag-register na siya as VAT. Ayan. Next natin, no, yung isang resibo. Ito naman. Talong resibo lang naman para tayo mabilis matapos agad, no? Ayan, ito na lang. Yung kay LGEM Furniture. Class, tinakpang ko yung mga, ano, ha? Yung may mga black na yan, no? Kasi, proprietor to, eh. No? Naka-indicate dyan yung yung pangalan ng sole proprietor. Kasi, class, the moment na ikaw ay sole proprietor, uh, required ka talaga, no? Na i-disclose sa receiver mo yung iyong pangalan. Naka pangalan ng sole proprietor. No? Pangalan ng sole proprietor. And pansin nyo, no? Siya ay non-VAT. Bakit kaya non-VAT to sa tingin nyo class, no? Kasi yung dalawa kanina parehas VAT eh, no? Malamang yung gross sales neto nagpas 3 milyon aare no? Kaya yan naging VAT registered. no Although to sigurado tayo kasi Jollibee malaking company. Eto Walter Mart malaking-laking company rin yan, no? May mga Walter Mart sa iba't-ibang panig ng bansa, no? Ayan. Eto non-VAT. Ayan. Maari class no na yung gross sales ni LGEM Furniture ay hindi naman lagpas no. Hindi lagpas ng 3 million. Actually hindi lagpas no. The moment kasi na nanvat 'yan. Uh, certain tayo na yung gross sales ni LGM ay hindi lagpas 3 million. No? Hindi lagpas ng 3 million pesos. Kaya siya nanvat. No? Ayan. Okay, another question. Si LGEM ba? Furniture trading? Pwede ba siyang mag-registered as VAT registered katulad ng Walter Mark and Jollibee? No? The answer is yes. No? Pero at the option na, no? At the option na ni LGEM. So, kung gusto ng proprietor, mag-VAT registered na lang siya kahit hindi naman siya nagpas 3 million, eh pwede naman. No? Pwede naman yon. Kasi may tinatawag tayong VAT optional registration. Ayan. And so, I hope class, no? Um, kahit pa paano, na gets naman si pagkakaiba ng mandatory and optional. no So, alam nyo na, I hope kahit pa paano, alam nyo na, kailan required maging VAT registered ang taxpayer. No? kailan required, no? And yung optional, no? Kasi class kapag nakakita kayo ng resibo at yan ay non-VAT, uh, meaning, no, yung gross sales nan ay hindi lagpas 3 million pesos, no? Sa isang taon, no? Kaya yan non-VAT. Okay? So, tapos na class ang ating VAT registration. So, that is the very basics of VAT. No? Ang susunod nating pag-uusapan... So, pansin nyo, no, nabase pa rin sa si resibo. Okay. Walter Mart. Fat registered. So, makikita nyo yung kanyang sales. No? Merong yung kanyang resibo, may tinatawag na VAT sales, may tinatawag na VAT exempt, and may tinatawag na zero rated. No? So, the next topic natin, aalamin naman natin kailan siya consider as vatable sales? Kailan mako-consider tong benta as VAT exempt? And kailan naman mako-consider as benta zero rated? No? Ayan. So ito kasi nakalagay VAT exempt, no? Ayan. Kumpara natin sa isang resibo, no? Ayan. Ito naman uh, basically ito ay ano eh, no? Vatable sales tong sa Jollibee. Ayan. So, no, maghahanap na lang ulit ako ng mga resibo kasi nasulatan ko na yun, no? Ayan. Para mas ma-facilitate natin yung susunod nating topic. Which is, kailan vatable sales, kailan vat exam, at kailan siya magiging zero rated. No? Ayan. So, kung nakatulong sa sa'yo itong video class, no? Nakatulong sa'yo ito, please... Uh, pasubscribe subscribe ako ng channel para ganahan ako na ipagpatuloy itong mga tutorial na libre for aspiring CPAs natin. Yan. Tapos, sharing is caring na rin. So, kung nakatulong sa iyo to, ay eh, maaaring makatulong din to. No? Sa iba pa nating aspiring certified public accountants. Ayan.